What's the matter with you? Oh, no. What? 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 Gago yun. Naka-video ka ngayon. Pwede namang hindi overtake. Ay nako. Yung easy ride ka lang, tapos may mga ganun talagang may mga ganun driver. Ganda pa naman ng sasakyan. Ay Señorita, come with me. Bayad po. Yun po sa kanya po yan. Ay, nakabilot na din eh. Thank you. Ngiti, aba. Ngiti sa camera. Cute ng bata. Naka Mario Cup. Ang sama ng tawa ko. Ay! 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 Biglang problema. Ouch.
Ang laki ng sign, no left turn. What's the matter with No you? left turn! Left turn. What's all the hubbub? What's all the hubbub? What's all the hubbub? What's going on? Ano nangyayari? Oh. Oh, may nag-park. Tama naman, may nag-park doon, oh. Tingnan natin. Napakagaling nang dumali. Ayan. Wow! Tibay. Tibay mo, men. Oh my God! Ay, nako. Why? Oh no! Oh my God! Galing. Kaya, napakagaling niya. Pinubustinahan na siya ng madaming katauhan. What? What's the matter with you? Oh my God! Ayun, nawalan nga tayo ng baterya. Ay, yun yung ilan sa mga kaganapan ngayong araw na to. Yun lang, hindi may upload ako. Ang ano lang, ang ingay mo. Ayun, ewan ko ba, ba't may ganun sa daan? Wala akong masabi. Kaya, ano na lang tayo. Tahimik na lang tayo, bahala na sila. Basta ako i-upload ko na lang to. So once again, this is Rodin Vendio lahat. Nagsasabi sa inyo na ingat sa daan. 2 wheels, 4 wheels, kung sino man kayo, basta kayo nasa biyahe, mga motorista, huwag kalimutang mag-ingat at maging alerto. At sana safe. Ngayong pandemya ay wala tayong na-expect na may expect tayo ng maganda mangyayari. Sana may maganda mangyayari matapos na lahat. At yun, eto na tayo. Papaalam na ako sa inyo. And this is once again Rodin Vendio lahat. Hindi ko nasabi sa inyo kanina. Hindi ko nasabi na hindi ako motovlogger. Pero kung yung pipilitin, ay Diyos ko po, pwede na din. So what is up everyone? This is once again Rodin Vendio lahat. Nagpapaalam na ako sa inyong lahat. At huwag niyo kalimutan mag-ingat. Rodin Vendio. See you in my next video. Peace out. Oof. Messing around, calling all you freaks and nerds. You're just missing what you want. My brother's going down the drain. My sister's living the dream, but everybody's singing along. It's so
never really settle the score.